Yo, what's up guys? Samahan nyo kami. Mag-pick up tayo ng ating order mula sa Shopee. Ayan, dito tayo sa GNT Express. So ito na nga, nakuha na namin. Ayan, ito ay isang system unit. CORE-I3 8GB RAM, naka 120GB SSD. Ayan, buksan natin. So, special thanks to tgpc computer. So, salamat. Sana kompleto to. Ayan, buksan na natin. Ayan, let's go!